So, dito tayo sa may Honda Bay, Luli Island, Pambato Reef. Tapos pero hanggang 5 daw tayo dito. Ha? May ano dyan sir, may life vest naman sir. Meron syempre. Siyempre ikaw, ako hindi ako magla-life vest. Ano, nakakahilo. Oh. Okay. Suspect. Magda-diet daw pero kain ng kain. Uy, grabe ka naman, pumayat na ako. Ay. Suspect. Ang gwapo-gwapo pero mabantot ang paa. Ay. Ayan guys, so dito tayo sa may Honda Bay. Ayan, so ito yung mga ano nila guys. Yeah. Luli Island, Pambato Reef, Kauri Island, Pandan Island. Boat fare rates. Ay, Kung makakapag-antay po kayo. may nagpalista na ba ma'am? Wala pa po. Wala pa. Kayo pa Papaalis mag-aantay. Ay, Wala po ang time limit. mga ilang oras po kayo mag-antay? Sorry. Depende po kung ang... Sa ganitong oras po, medyo yung mga dumadating po talaga mga joiners. Karamihan na. Okay. Yes, pwede na magpa-join. Tapos pero hanggang 5 daw tayo dito. Ha? Ma'am, how much the fare from here to Five. Indonesia or Indonesia to Philippines? 5 daw. Hindi, 5 dapat nandito na daw tayo. Anong 5? Malaysian pa na. Hindi, ang ibig sabihin nila hanggang 5 daw. Yung ano, nandito na daw yung boat ng 5. Nakikot na. Babalik na ng 5. Tapos Tapos, mag-aantay pa tayo ng joiner. Kasi kakaalis lang daw ng mga may joiner. so, pagdating natin, pupunta tayo sa, ano, malapit naman na, di ba? Ano? Ano dyan? Dito na. Bread. Yan na lang pagkain natin. Opo. Pwede niya sa inyo rin naman kasi bago pa yung pandesal na yan. Pwede rin yan sa Isda. Kung mag-start na kayo, pakain para malapit sa inyo isda. Nasaan po ito? Ay, tila po yan sa mga. Sana? Sige. Pwedeng kainin ng tao to. Opo, bago lang yan sa sir. Bago lang din yun. Kaya kinakain din namin yun. Okay po. Doon ba underwater camera? Opo, for rent na po yan siya sir. Parang wala May kang complete ano. na yan siya. May casing na rin po Wala. underwater. Wala kasi akong ano. Nakalimutan ko yung pang underwater. Sabi ko sa'yo, dalhin mo eh. 2,000 sir. Ito pala. Rent na po. Complete na yan sir. May casing na. May mga gears na pang dive. Hindi mo kasi dinala. Ito na to. Ano pa? Anong pagkain natin? Yan lang? Yun na. Ano yun? Ano yung nandito? Bread pan. Tapos? Ding dong. Tapos? Wala na. Ayan na. Okay na yan? Sige. Lalagyan po ng cellphone nila. May zip lock na po tayo. Hindi na pa. Sige po. Thank you. Oo. The human wallet. The human wallet. So, pakikala ko dadalhin mo yun. Akala ko din. Binas ka talaga. Akala ko dadalhin mo. Nawala sa isip ko pagdating natin. Hindi pa po kayo nakapark sa iba? Hindi pa po. Sige po. Yes. Ma'am Ann, taga-park po ba kayo dyan? 310. Hindi pa rin po kayo nakapag underground. Pero ito ma'am, sa isla niyo ito babayaran ma'am ha, yung 160 hindi natin siya sasama dito ma'am ha. 500 plus 200 plus 1,110 sa inyo sir. Ma'am, ito po. Sir, gusto niyo po ako nang mag-process nito? Okay. Pesos ba dyan? Parang meron. Ito,
Yes. Oo. Lagyan mo na ng bangka pa yun. Okay. Sana po, sir. Balik ko lang ang case niyo, sir. Pero yung parking pwede na po ba? Ay, yung parking ba? Saan ba daw sila pa parking ngayon? Sana yung city. Saan sila magpa-parking? Okay lang yan, Juan. Sige, Sir, pwedeng magtapon ng basura, sir? sige po, balikan ko na lang po. Thank you. Tayo alis? Nakasay pa natin. Pinaprocess pa nila. Okay. Sibo. Ay, ito. Ito yung fare natin, 500 guys. Tapos, environmental fee. Yan, kita nyo naman sa receipt. Luli Island doon nababayaran. Tapos, ano to? Kauri, tsaka Kauri. pambato. Okay. Sir? Bayad na dito yung kauri nyo kasi may information yan sila dito. Yung wala lang yung luli ay. Luli Island. Okay. Okay. Dali na kumilos, nieta. Mga kasama. Bin, Goggles po kayo, sir? May goggles na meron po. sir. Goggles. Goggles. Kasi yung pang battery po, ano po yun, wala po yung sunbar floater lang po yun. Swimming po namin. Ah, sige pa. Goggles lang meron ko. Kasi hindi naman tayo marunong gumamit yung sa bibig, di ba? Ayoko yun. Oo. Maliligo ka. Malamang mapapalit. May ano dyan sir, may life vest naman sir. Meron syempre. Siyempre ikaw, ako hindi ako magla-life vest. Ako maglalagpis ako. Di ba lang alam naman ko. Mga ilang oras yung island happy, kuya? Yung ano po ito na maximum nun na bago pa balik po, 4:30 po kailangan lahat nakalisan ng ilan nun. Ah, okay. Pero yung iba, halos na. Di depende yung mga kasama natin, baka mamaya ayaw nila. Ito yung mga kasama nga natin. Nakaka-ano, nakakahilo. Oh. Ay, gagi, one piece. Yung one piece gagamitin natin. Ayun, astig. Handa na ba kayo mga pirata? Ang ganda oh. Yung gagamitin namin. Nice. Pirates. Astig. One piece na ba? Ang ganda oh. Dandahan. So, yeah. Dito tayo, Beth. Thank you. Ready? Ma'am, pasot na po na nag-jacket na namin. Gusto mo sa likod? Anong gusto mo? Sa harap o sa likod? Sa likod na lang? Ay, apat sila no? Oo, sa likod na lang tayo. Oh, sige. Pambato. Sana may pambato. Pwede na natin ito ng pambato. Ano yung punta natin yung sa Buruan? Great Valley. Great Pambato rin. Yung rip sa bahay, hindi pambato.
Ayan. So dito guys, ano, magsiswimming lang. So may ano ata, may parang magpapakain ba dito? Ay, oo nga. Sir, dito ba yung ano, may magpapakain? Apo, sir. Ayun. Kunin mo. Ako na lang kaya. Ikaw na lang kumorder. Medyo na lang. Kuha ka lang ng ano, 2 piraso, beb. Or 4. Pag 2 tayo. Kalimutan ko. Ito pala yung tinapay. Sa next time, gamitin niyo po yung iba, ma'am. Oo nga, 2 lang sirin. Takakainin natin, wala tayong baon. 2 lang. Oo. Meron pa daw sa kabilang island. Malakas ba ang alon ngayon, kuya? Medyo ngayon, kasi ma'am, season po ng amihan. Kunti lang din bang isda ngayon? Kunti lang din bang isda ngayon? Di, marami rin po. Marami rin. Kasi sabi nila meron yung limitasyon ba yun? Yung ano po? Tawag na limitasyon, yung pag-amihan, yung malamig, hindi masyadong nagpapakwan. Pag malabo po. Isa tayo. Akin na yung isa. Let's go. Yeah. Patay makalasing. Para kaming lasing guys. Yung tinapay, lagi ko dito. Nalasing kagabi. Agaling. Ay, dyan. So guys, hindi ko na i-video yung sarili ko na magsaswimming. Dito yun, oh. Tingnan mo. Wala. Dahan-dahan na. Chinelas. Hey, yun guys. Sarap maligo. Ay, wala kang tao. Nag-enjoy ka ba? Hindi ba? Kasi napagod ka? Ano? Pwede pa naman kung gusto mo. Ayaw mo na. Mas ano yung tubig sa hindi siya ganun kaalat. Di ba maulan ng mga nakaraan? Oo. Baka maano yung Tubig. Ito yung ano, may bayad na luli. Loli. Loli. Pag may problema ka, maglilo ka. Ito yung loli. Yes sir. Doon ata magbabayad. Doon tayo na lang magbabayad. Sa vlog to, babe. Diba? Okay lang yan. Oo, okay. Pinagtatawa.
Bilis ka, babe. Ikaw din, gusto mo? Ayoko. Ay, Yung suspect. ano, sige. Okay. Suspect. Magda-diet daw pero kain ng kain. Uy, kami ka naman, pumayat na ako. Ay. Ay, ikaw. Ano? Ayusin mo ah. Okay. Sige. Suspect. Ang gwapo-gwapo pero mabantot ang paa. Ay. Wala akong ribat, totoo eh. Okay lang. Aminado naman ako, Yun babe. ang tanggap mo eh. Kasi ibig masabi ko. Beer and soda available. Cashier, pay here. Dito ata magbabayad, babe. Parangin natin sina kuya. Sige, mamaya na. Babe, Luli Island oh. Picture ko ta. Ah, sige. May pagkain, babe oh. Holy smokes. Saan magbabayad ng kwan? Ay, garbage ka. Naiwan yung isa doon? Si kuya? Saan magbabayad? Baka mamaya na. Cashier yan. Sige. Bago pang arrive na yun. Hindi kaya bahaan doon? Dito walang nagbaha dito. Wala. Ang baha kasing affected. Manuel. Doon sa Orlando, bago makarating sa amin, sila na mga tulay. Sila na mga tulay. Hindi na makadaan kahit Umapaw kaya nga na ano yun, yung banyo nila mapuksan. Ay magkano pa 320. Oh, friend yan. Dalawa ka mo. sa ano ba yun? Sa isa o. Kasi apaw. Okay na? Ay, pauwi yun ng ba? Pauwi Hindi. pala yun o pauwi? Sige po, ano ko na receive. Ah, sige sir. Thank you. Ito, di ba? Sa San Manuel yung bahay. Babe, tara na. Yan na po ang teacher sa San Manuel. Bakit ginawa? Ay, thank you sir. Kasi ano pa yun? Luli. Kapula natin pangalan. Nabos ko mo niya kabuwasan. Paalayo lang. Ma. Nag-Gcash si Ate Marcy din ng 20. Hindi ko pa naibawas. Hindi ko pa nai-kwan kay Ate Jen. Oo. Oo, 20 ka 20. Di pa rin ka. Kaya kaya naman. Pagdating sa ano. Sige. Video to eh. Pasana naman tong bag.
Free ba yan? Beb? Beb, free ba to? Parang free. Ayun. Oh. Parang free bed. Ito. Ayun. Ikaw na. Diyan oh. Ba't may phone dyan? Phone ano? Dito. Pwedeng matulog. Ano yan? May nakaiwan. Oo, may hindi. May naka ano dyan. Ito na lang. Yan. Tulog yung mga phone. Okay na? Tara. Hindi ka magsiswimming dito? Oo. Yan. Ay. Dito. Wag dyan kasi may ano dyan. May pating. May ba jellyfish. Jellyfish. Dito yung ano may ganyan. Para malinis siguro. Babe, tingnan mo to ah, babe. Ginagawa pa lang. Ano ba yan? Kung kailan sa Boracay wala din tayong ganyan. Dito na, iwan na natin dito yung gamit natin. Pwede na maligo dyan. Dito na tayo sa my cow. Dito sa harap. Lamig no? Oo nga eh. Kaya nga inano ko pa tong ano, life vest kasi May volleyball oh. kaya nga. Pwede kumali. Beb. Pahingi. Sorry, Ben. Picture ka? Ay, wait lang. Picture mo na po kasi ko na po. 1, 2, jump pa. 1, 2, 3. Nakuha mo? Anong salita yan? Anong salita yan? Ilakak mo? Yo. Hindi. Pakapampak. Hindi ko ma... ano. Eh, pahingi. Wala bang ibang makain dito? Nagugutom na ako. Ano bang itong kainin? Ako ba? Abnoy. Sabi ba? Babe, mayroon ako mag-edit. Pinagsasara mo. Magigit ka! Bahala ka dyan. Ano ko na hindi mo gagawin yun sa akin eh.
Taglima sila, oh. Pag sumama tayo, diba? Ano mo sila? Ayun na bar and restaurant. Ayun na buko juice. Gusto mo ang buko juice? Layo naman kasi ng pinagalingan. Anong sinashake? Ikaw lang makakain. Anong makakain sila yun? Ayoko nang malamig kasi malamig na eh. Kaya nga. Bar and restaurant. Like, ano, doon lang makakain ka talaga. Gusto ko kape. Gusto mo bang kape? Pag may kape. Ayun. Santo Marco. Wala ka ng sand castle. Mataas na ngayon yung sa may pool na yun. Halo-halo. Doon na may, dito sila may order. Dito. Ano na may halo-halo. Halo-halo tayo? Yeah. Hindi buko juice na lang tayo, hindi malamig. Ready? Wala ba yung parang mga barbecue, mga ganun? Wala. Yung sa kabila, yung sa may Las Island, sa Luli. May barbecue lang? Pero ano yung pusit, yung hinihaw na pusit. Buko juice. Isa dalawa. Magkano? Isa lang muna. Isa lang muna. Yung mga ano kuya? Yung yan? May laman. Ha. May laman ba? Hindi yung malauhong. Pero magtingin yung galaw. Malawog. Yung? Malawog ka. Malawog? Yung walang laman niya siya pare. Malauhog. Ito. Sabaw lang yan. Buti hindi overpriced dito. Paano sa Boracay? 150 150 ba? o 200 yung sa island. Puka? 200 data yun eh. 200 na. Pag sa Marami beach, namang nyug dun. pag sa beach 100. 180 lang. Parang 80. 70. Ay, oo. 70 ata. Uy, sabi ni Koya. Thank you. Isang straw na lang. Panis. Ang galing ah. Panis. Buti pa si Byron. Talagang dalawa ba ba? Napagod. Magkano laro nila dito? Oh. Oo. Ano ba?
Okay. Thank you, sir. Thank you. Oops. Thank you. Wala ba akong naiwan doon? Hindi lahat eh. Pati yung mga doon. Na. Lumalakas babe ah. Tara tara. Tara bells. Tapos na pa tayo no. Sige babe. Ha?